What's up mga buddy, this is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog mga buddy, ang araw na to ay hindi isang ordinaryong araw para sa akin dahil ang araw na to ay ang araw ng aking kaarawan mga buddy. Today is July 6, 2021 and that was my birthday. And that is my birthday mga buddy. So ngayon naghahakot na ako ng mga gamit kasi doon kami magse-celebrate ng birthday ko sa bahay namin. At syempre kasama natin napupunta ang Bisaya Vlog Squad mga buddy. Kaya tara mga buddy, samahan nyo ko sa lugar ko doon sa Tubigon, Bohol at magse-celebrate tayo ng aking kaarawan kasama ang aking pamilya. Kaya tara, let's go! Ako ay nandito na sa aming lugar at Buddy is back. Buddy is here. Buddy! Uway, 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 uway! At ayun na nga mga buddy, nung bumuhos pa yung napakalakas ng ulan, kaya ayun, na-stranded kami dito sa May Kapilya, pero malapit na to sa bahay namin, kaya hinihintay muna namin tumigil ang ulan para makapunta na kami sa aming bahay. At ayun na nga, pagkatigil ng ulan, ay ayun na nga, dumiretso na kami papunta sa aming bahay kasi para naman makita ko na yung pamilya ko kasi na-miss ko na sila within 1 month di ko sila nakita personally. Kaya ngayon ito na yung araw na makikita ko na sila. And ayun na nga, andito na kami sa bahay mga buddy. And I am so happy na nakita ko na sila ulit at nakita ko. It's good to be back mga buddy. Lagi tarpulin no? First time. Kita na sa balay. Uy, nani balay. Sama na. Goods kayo. Meron din balay. So yun mga buddy, nakauwi na ako sa bahay at amazing. Within 1 month nakasama ko ang Bisaya Vlog Squad. Ang daming nagbago mga buddy at ayun na nga, this will be mix ang emotion kasi birthday ko ngayon, dapat magsaya tapos ang kabilang emosyon yung lungkot kasi uuwi na sila sa Cebu at maiiwan tayo dito. Okay lang yan kasi meron namang video call eh. Oh, meron namang video call. Video call na lang, video call. Sila mama di pa kasi naka-prepare kasi konti lang talaga yung handaan namin. Wala okay lang yan kasi ang pinunta naman talaga namin dito is hinatid ka. So mga buddy, pasensya na kung ganyan lang talaga kalaki yung bahay namin at kaya ako nagsisikap mga buddy para mabigyan yung mga magulang ko ng komportableng buhay. Promise ko yan sa kanila mga buddy. Yes. Sana din nyo ako i-judge kasi mahirap lang talaga kami. Hindi kayo judger. Sana di kayo judger guys. So ito talaga ipapakita ko yung little house namin. Little mansion yan. Wow. Diba? Maliit lang bahay namin. Pero ako kukutin. Sobrang saya ko ngayon sa birthday ko kasi kahit konti lang yung handa mga buddy ay grabe napakaswerte ko kasi kasama ko naman yung Bisaya Vlog Squad mga buddy. And it is a dream come true mga buddy kasi pinapangarap ko lang noon na makasama ko sila pero ngayon andito sila sa harap ko. At I am so thankful kasi marami na mga tao na sumusuporta sa akin lalong-lalo na yung team buddy, yung team kabuddy. Thank you so much to all the supporters sa lahat na sumusuporta sa akin mga buddy. And I am so happy kahit konti lang handa. At di ko na-expect mga buddy no. Akala ko ito na yung handa pero oh my god, there was a surprise mga buddy. Sana all na ko. Di ko na-expect talaga na may pag-anito mga buddy. Like wow, this is my first time na magkakaroon ng ganito kabonggang birthday kasi sanay na kasi ako mga buddy na mag-birthday na simplihan lang mga buddy, like konting salo-salo lang talaga okay na ako nun. Pero ngayon like wow, napakaswerte ko kasi meron pang tarpaulin, may pabalon pa, may lechon pa, like wow, thank you to all the supporters, sa lahat na sumusuporta sa akin, sa lahat na nag-sponsor nitong pagkain at ng tarpaulin, sa lahat ninyo guys, thank you so much. This is my first time and I am so happy
na magkaka-birthday ako na ganito kabongga, may lechon at meron pang napakagarang cake. Thank you so much, Team Kabady. I love you all, guys. Idol. Are you ready, buddy? From Idol. I'm so ready. Ready na ready, 100%. Let's go. Last night, kanta na sa buddy, happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Message din mo kay buddy. Ang ma-message niya ako ni kanang body kanang unta pagpadayon siya sa iyang pagabutan og sa iyang pagkakugihan og pagpalingkam mo. Og unta bulanggo ra siya pohon og kanang pinaagit sa iyang mga pag-awit. Wow! Message ni Daddy. Thank you kayo sa Ibonok ka. Kuan gyud ako nga grabe yung malipay yun na mo nga. Iiyak na yun. Iiyak na yun. Mamaya pa. Happy birthday Nat. I love you. Maurang yun. Ako pa din kasi magka-vlogger o unta mas daghan nga blessings ang maabot nimo para nato o mga to. Happy birthday na ma-wish nimo nga pagpadayon na imo pagkabuotan ng tanan sa mga tao. Nahilak na gid siya. Wala gid na pugad. Salamat sa kuna naabot nimo mong pangandoy bisan sa Bisaya Vlogs. Pero di mo na nakuha na thank you sa imong pagkabayo na mo sa tanan-tanan. Nak, I love you na. Sa inyo kay Roy, thank you gid sa tanan kay. Sa una damgoran ako ning mga pangitabuha kay. Sige ra ko pondo sa kwarto kasi sige lagi ko na una unsaon ako para makatabang ko nila mama. Tapos sige ko panganday nga matabangan tanan ko ni Kuya Roy kay nakita na ko nga maayo kay mo nga mga influencer ba dili mo kani toxic sa social media naghatag mo og kaning good influence sa mga tao. Di mo ko kay expect isa ka adlaw maabot mo, then kaning mga di gini sa mahitabo if wala, di gini siya posible if wala na sila wala ang supporters o kay Kuya Roy, thank you so much kasi yung tanan din ang tana more blessings to come pa din maningkamot pa gid ko hantod sa kaya pa physically o emotionally maningkamot pa jud ko hantod sa maabot nga komportable na mo kinabuhi kay gusto na sila mama maabot ang panahon nga makahigda na og kan phone. Wow! Daddy, musugot baka daddy ko mukuyog si buddy sa Cebu. Aray suguta gyud ako. Si Mami, musugot si Mami. Porta jud kayo mas. Hello. Ay, si buddy ganan ka buddy? Kaayo. Allah, amazing. Ala si Snake ra ba magka-decide kung mukuyog ba daw si buddy or dili? Kasi ako ko lang may pa-decide. Karon. Decide kay ko kay kanang Sa decide kay ko. decide kay ko kay naluoy ko ni body kay kanang now katong nahubog ni siya kay nag-update daw sa Ginoo na Nahubog. Hala! Hoy, wag ko nang inom ah. naluoy jud ko niya dyan kanang burag tako kanang nasikta lang ko ang kasi nga nakapo siya sa Ginoo nga kanang naluoy jud ko niya masaya ang kinabuhi ko. So okay ra jud kay ko nga mo siya og sikol gid og makauban na natatuan. Hey! Happy birthday to you! At ayun na nga mga bati na ito na yung pinaka the best na birthday gift
na natanggap ko. Like, oh my God. Dahil ngayon mga buddy, isa na talaga akong officially miyembro na ng Bisaya Vlog Squad at makakasama pa ako papunta sa Cebu. Like, wow, thank you so much to all the people who always supporting me. Like, yo, this is it, Pansit. Patutupad na natin paunti-unti yung pangarap natin mga buddy. Like, whew, kaya natin to. Let's go! Hilak, buddy. And by the way mga buddy, na special thanks to all these people kasi sila talaga yung pakanasa pa surprise na to mga buddy. Like, di ko talaga na-expect na magkakalitsyon ako sa birthday ko. Like, wow, this is my first time. Thank you so much, Team Anonymous, kasi kayo talaga napaka, oh my God, napaka mapagbigay nyo talaga. And I am so happy kasi meron akong mag-arang handa sa birthday ko. Thank you so much, and you are the best talaga, and especially to my team Kabady. Thank you so much for the cake and the tarpanet. Meron pa kayong pag-gift sa akin. Like, wow, thank you so much to all the people always supporting buddy, and to all the Bisaya Vlog Squad mga buddy. And ayun na nga mga buddy, so kainan time na mga buddy, kasi ayun na nga birthday ko eh, kaya kakain tayo. Tara, let's go, tara kain.